So, si Tami, malapit na sa bahay. Alam nyo, sabihin ko po sa inyo, hindi ako sumama, umalis si Mister, nagpunta siyang Walmart kasi po sabi niya sa akin, gusto niya mag-grocery guys. Kahapon umalis siya, nagpatrabaho kami, umalis siya ng bahay, and then pagkatapos niyan, nagbili-bili ng mga tools kasi walang kuryente kahapon. Bumili siya ng tools guys. At ngayon, sabi niya sa akin, I want to go. Gusto daw. Grocery daw siya. Hindi niya kayang mag-stay sa bahay na hindi makaalis. Ang ulo ko ngayon para ako masuka sa init. Sa init sa sakit ng ulo. Parang masuka yung ulo ko. Masuka yung ulo ko. Ano, tingnan nyo yun. Masuka yung feeling kong masuka ako dahil sa sakit ng ulo guys. At grabe, pero kain po ako kasi po para makapag-take ako ng medicine, so kailangan ko talagang mag-inom. So hopefully kung ano man yung binili ni Mister, hindi marami ako, diba? Sakita sa akong ulo, uylap guys. Nagpatrabaho kami, Pilipino, yung nagtrabaho sa Fins guys. I don't know if you've seen the video. Yun siya, and yun, at pagkatapos nito, hindi natapos kahapon, at inano lang namin guys, kasukahon juga guys, hindi namin pinabalik ngayong araw, bukas na sila, kasi guys, mag-ulan-ulan, pangit ang panahon, and then, yun, so, magluto lang ako ng itlog, yun lang yung kainin ko. Grabe talaga ang ulo ko guys. So ito na yun, andito na si Tami. Ang binili niya is walang katapusang bread. Sabi ko sa kanya, hindi na ako kakain ng bread. Pangtapon ko talaga to. Marami pa kami sa basement, mga bones ng aming aso. Marami doon sa basement guys. At dahil hindi enough kung anong meron kami dito, mga chips, bumili na naman siya. Marami kaming basura na binili ko. Basurahan, bag, bumili na naman siya. Ziploc. Marami kaming ziploc. Ganyan yan siya, okay? Ganyan yan siya. Kaya hindi na ako sumama kasi magkasakit talaga yung ulo ko sa kakaisip. Bumili siya ng malalaking bone sa aso na naman. Probably meron siyang mga 20 na ganito sa basement. Hindi probably, for sure talaga marami pa. Mustard. Saging, organic, kasi alam niya hindi ako kakain pag hindi organic. Bumili siya ng Swiss cheese, nakakasira, kay malakit yan. Bone. Orange galore, chink. Yan po, yan siya guys. Hindi na talaga mapipigilan. Tumawag pa talaga siya sa akin guys. Sabi pa niya, magpunta ako sa sa ibang tindahan. Kasi nakalimutan ko yung pinasabi o hindi bumili ng cat litter. Ang mga importante hindi binili. Coconut milk, ginger, hindi binili. Ang dami ganito sa basement guys. Dami. Look, nag-ulan na guys. Yay! Masaya na yung aking garden. Nag-ulan na Ang kati-kati ng aking sunburn. Kati. Itlog. Dito daw sa cooler. Come on, eat that. Hurry up. Ulan ng ulan guys. Dahil umulan, wala akong ginagawa. Sakit kanina, diba? Umalis din si Tami. Pagbalik niya, ang daming mga binibili. So, gumawa ko ng arugula salad. Yun yung ating dinner. With chicken na nasa oven. Yung chicken na yan is from the freezer guys. So, yan siya. Galing siya sa freezer. Tibuok adlaw ang ulan guys. Non-stop ang ulan. So, lagyan natin ng olive oil. Ito yung olive oil na nabili natin.
Lebanon. Galing sa Lebanon. So, yun. Ito yung ating oil. Ayan. Lagyan din natin ng cheese. Yun lang siya. Maraming paminta. Paborito namin to guys. So, pag walang rice, ito yung kakainin na ko. Ilubat na ito. We get a towel out of straw. Huh? We get a towel out of straw. Why? Okay, I forgot about that. Hopefully we find the plastic cups by tomorrow. I know we have. What plastic cup? Like the red plastic cups. Wala ng ulan. Are you sure that it's not raining tomorrow? No, it's supposed to stop. Excuse me, love. Hi guys, kain na kami, oy. Kakain at kakain na. Ayan. Yun lang, oh, very healthy man na. Taraw, karon. Taraw. Good morning! Hello mga madlang people. Good morning guys. So, ngayon, ngayong araw guys, meron ang sakit ng puson ko. Ano lang natin itong vlog. Sakit na puson ko. Grabe. Kahapon, meron ako, hindi malakas. Niligo ko guys. Pagligo ko guys, yun, nabasa ako. Naligo ko. Pag ngayon, kaumagahan, naligo kasi ako gabi. Kailangan kong maligo kasi grabe yung trabaho ko kahapon, guys. If you seen my, if you seen my vlog. Yung ating coral, tapos na, hindi na ako mag-alala. This coming winter, matumba-tumba, no? Kasi mabigat yung snow, guys. Pag marami. Doon kami. Anong kainin mo? What do you want for breakfast? Oh, probably just got some fish in there. Pancake. Do you want pancake? Fine. You want a pancake? No, I don't want pancake. I want. Oh, you're not having pancake? No, For I'm you. not having pancake. No, I can make it if you want. No. Honey. Tuna fish. Because I'm having bread for your son. The freaking son. So he gets what he wants. I Yeah. get it. Ayan. Yung kapitbahay, ang daming tao. Sobrang aga, daming tao. Mga 6:30. 6 to 7 something. 7:30 sila umalis. 7 something. Basta ganun. So, merong mga aso. Ano kayan sila guys na mga tinutulungan nila yung mga aso. Foster ba? Nagpa-poster siya. So, meron siyang mga aso. Kinokolek ng mga walang bahay. And then, maghanap yan siya ng mga mag-alaga ng aso. And then, yun. Poster lang ba? Asikasuhin ko lang itong sa gilid sa bahay kasi sobrang crowded. Ang daming kahoy. Yan, galing tayo sa labas pero nagpunta ako dito sa loob kasi na-realize ko si Roxy at saka si Misty hindi ko nabigyan ng lunch. Off pala ni Tami ngayon. He is off and I'm cleaning the floor. Yung mga aso kapag ulan ba, pumasok sila dito sa bahay na basa yung mga paa. And of course, alam nyo naman itong asawa ko, palaging pinapasok ang kanyang sapatos. So, yun yung pinaka ko talaga. Aguroy. Ang daming package. Ito yung mga binibili ni Mister na mga adoy. Ko ang bigat. Mga light. Uy, mga aywan ko na lang si Batman.
Look, tignan nyo. Kahit ano-ano na lang yung mga in-order niya, guys. Hindi ko na alam kung anong gagawin niya.